nagpapaunahan kami sa mga kaladyum. Kahit na maliliit na kaladyum, kinukuha na namin kasi mayroon mga batang kumukuha, binibinta nila. So pag humingi kami, hindi kami binibigyan, kaya paunahan kami doon. Ang tawag nito I think is a bicolor, angel wings bicolor, red flash caladium. So ayan, napakarami niyang caladium na iba-iba. Kaya bayad. Magandang araw mga kapromdi. Mga kapitbahay na naman ako kasi may nakita akong magandang garden doon sa aming kapitbahay. Medyo rin, siguro mga 5 bahay galing dito. Pero dito ako dadaan kasi kakanan ako tapos kakaliwa kasi may aso sila, hindi ako makadaan, baka kagatin ako. So takot pa naman ako sa aso, kaya yun ang pupuntahan ko ngayon. Sana walang aso. Sige, punta na ako doon. Medyo matagal-tagal ko na rin tinitingnan yun, dumadaan-dan ako. Kaya sabi ko, magandang ipakita yon kasi alam ko magustuhan niyo rin yun, may makukuha rin kayong magandang idea doon. Maganda rin yung setting ng garden niya, kaya gusto kong ipakita sa inyo. So alam ko mayroon din siyang rare na caladium doon, yung ipapakita ko sa inyo. Saka talagang kahit maliit siya na garden, pero talagang trinabaho niya, napakaganda niya. Ayun, medyo malapit na yung bahay na pupuntahan ko. Dito ako dumaan kasi nga doon sa kabila nakabantay yung mga aso, tapos dito wala, parang open lang siya dito. Kung sana open siya. Ayun, dito. Ito, ang gaganda ng mga halaman niya dito. Tao po. Tao po. So ito po, sasimulan ko. Nagpaalam na ako doon sa tindahan. Nagpaalam ako Ito, simulan ko dito. Simulan ko dito yung garden ni Kagawad. Ito muna yung papakita ko dito. So dito, syempre yung mga alocasia na brown alocasia na may halong caladium. Tapos, napakarami niyang alocasia dito. So, magkakaiba yung batik-batik na alocasia, white Christmas na caladium. Tapos, ito rin yung giant alocasia na brown. Tapos, ito yung green alocasia. So, actually, yung tawag dito ay elephant ear. So, hindi ko sure pero alam ko elephant ear siya. Tapos, I think itong isang daon na to binigay ko sa kanya, or hindi ko alam kung alin dito binigay ko sa kanya kasi binigyan ko talaga siya ng elephant ear na alopecia. Tapos dito sa baba, ito napakaraming dito, hindi ko alam yung mga pangalan nito kasi meron din ako nito. Ang tawag namin ay pinya-pinyahan. So napakarami niya ditong halaman na ganun. Ito tambak na nga, siguro kung magbibinta siya makakarami siya kasi hindi siya madaling sumanga, pero maganda rin naman siyang tingnan pang decor. Halimbawa pwede nga sa loob ng bahay kasi hindi naman siya sensitive yung life niya, parang madali siyang mabuhay. Tapos dito naman sa taas, siyempre yung iba't ibang klase ng begonia. So ito yung alam ko begonia ito, pero ibang variety. Ito begonia star. Tapos dito ito begonia rin to, pero hindi ko kabisado yung ito. Ito parang so yung wild ito, mayroon din ako nito. Nakukuha sa mga gilid ng ilog. Kasi ito ganun din, mga sa gilid ng ilog. Pero parang edible siya. Tapos parang I think maasim yung dahon nito, pero alam ko begonia rin to. Kasi ito rin begonia, ibang variety. So hindi ko lang kabisado kasi mga pangalan ng begonia dito. Kasi ito yung angel wing na tinatawag na begonia. I'm not sure kung ito talaga yung angel wing kasi kamukha niya may mga puti-puti rin.
As another variety ng begonia, ito. So yung kasi pag begonia, malalaman ko kagad yung kung ang begonia yung plant kasi Halatang ko! yung bulaklak niya magkakapareho. Kahit anong klaseng dahon, basta yung bulaklak niya magkakapareho. Mayroon kulay pink na bulaklak katulad nito. Pero yung bulaklak ng iba, the same din man siya. Kaya, so madaling ma-identify kung begonia siya. Tapos ito, philodendron na yellow. So kahapon binigyan ako nito. So meron din ako doon. Hindi ko pa nga naitatanim kasi wala pa akong tataniman. Dito, napakaraming ano dito. Nakalimutan ko yung Sansevieria ba tawag dito, parang parang ganun. So mayroon din kasi ako nito pero ibang klase ito kasi yung sa akin galing Baguio. So ang bulaklak nun kulay purple. Tapos ito yung nakalimutan ko na naman. Lagi ko na lang nakalimutan yung pangalan ng mga halaman. So ito yung Anthurium. So Anthurium pala to. So hindi ko alam kung anong kulay ng bulaklak nito. So ito pala yung bulaklak nung sinasabi ko. Ibang variety ito kasi yung sa akin namumulaklak siya ng kulay purple na galing sa Baguio. So ito rin. Ito napakarami niyang kind of plants dito. Ito nakikita ko to sa marami, sa mga niyugan marami nito. Siyempre yung mayroon din siya mga little na bird nest. Caladium. Ito yung native dito sa amin caladium na ito kahit saan nito marami sa amin. So hindi siya rare dito. Tapos ito yung siyempre yung coleus na katulad din sa akin na kapag mainit nagbo-bloom siya napakapula. Ay hindi naman siya pula. Paiba-iba yung dahon niya katulad nito. Yung parang magiging lang siya, magiging light kapag mainit na. Halimbawa, itong medyo na to, magiging pula, tapos ito magiging yellow, as green, yun ang kulay niya. As rose, kadalasan na rose dito ito, ganito yung bulaklak niya. So yung maliliit lang, hindi katulad nung nabibili sa Baguio na napakaganda. Tapos ito, coleus din siya kapag mainit. Same din ng mga coleus na kapag mainit gumaganda siya. So, hindi ko lang alam kung anong klase mga variety siya, pero alam ko coleus siya. Tapos ito naman, giant. Palaging nasa dulo ng dila ko yung mga plants na nakikita ko. Kasi nakikilala ko na sila sa dalas kong manood ng mga plants videos na nagiging familiar na sa akin. Kaso lang pagdating ng kaharap ko na siya, hindi ko na siya ma-recall kung ano yung pangalan niya. So ito yung orchids din, parang I think sanggumay ito. Sanggumay na maliit pa. Maraming plants siya dito. Tapos ito meron din siyang yung money tree na tinatawag. Binunsay niya na. Mga orchids na tiger orchids. Hindi ko alam kung tiger orchids nga talaga siya. So yan binibigyan din naman nila ako ng ganyan. Kaso lang parang hindi nabubuhay yung sa akin. Parang mahirap buhayin. Siyempre dito sa gilid ng bahay niya, ayun, sari-saring halaman din yan dito. May caladium, may croutons, coleus. Ayan, yung iba hindi ko kilala. Tapos mayroon din siyang mother's intanglo. Ayan. Yung gilid ng bahay niya, yung Alocasia zebrena. Ito yung nakukuha namin sa bundok. Yung biglang nauso dito, yung Alocasia zebrena. Marami rin siyang ganyan. Ito Alocasia. That time binigyan niya ako nito. So gumaganda na rin yung Alocasia ko na ganito. Sana tuloy-tuloy para lumaki. Kasi ito naman, I think it's variety ng also variety ng begonia. Lumalaki siya, pero alam ko nakukuha ito sa mga tabing ilog. Tapos ito, mayroon din na siya nito. So, Ay, hala. binigay ko rin to kay nanay. Yun. Yan. Ito mayroon din siyang another begonia, tapos calathea. Ito familiar din yun dito, maraming ganyan dito sa amin. Mas pupunta ko doon sa mas maraming magaganda dito sa nakatago kasi dito sa maliit niyang garden. Pero ito papakita ko muna dito yung purple shamrock.
alam ko may tawag dito, hindi lang purple shamrock. Kasi ito yung green shamrock. Tapos sa baba, begonia. Begonia, wild begonia. Nasa yung kadalasan na kukuha namin dito sa ilog. Tapos ito, caladium na parang bonsai na caladium. Yung hindi lumalaki. Pero alam ko may tawag din yan. So ito marami pang begonia dito. Ito mayroon na rin ako nito pero kakatanim ko lang. Ito yung caladium, ito yung rare sa amin na caladium. Pero meron siyang napakaraming caladium dito kaya hindi na siya rare dahil napakarami niya na. Ito. Ito kaprom din napakarami yung caladium dito. So pagpupunta ko doon sa pinagkukunan kong caladium sa may niyugan, so nagkikita-kita kami doon, nagpapaunahan kami sa mga caladium. Kahit na maliliit na caladium, kinukuha na namin kasi mayroon mga batang kumukuha, binibinta nila. So pag humingi kami, hindi kami binibigyan kaya paunahan kami doon. Ang tawag nito I think is bicolor, angel wings bicolor, red flash caladium. Red is flash caladium. So napakaganda niya, talagang makulay siya, talaga yung pinaghirapan talaga to ni Mami para para maipon niyang ganito kadaming caladium. So tapos dito naman, syempre ibang variety rin ito, yung kulay pink. Ayun. Tapos ito alam ko ito rare caladium. Ayun. Napakadami niyang caladium dito. Tapos ito yung, I think ito rin yung philodendron, yellow philodendron. Napakaganda niya ng philodendron na ito. Taba niya. So ayun yung caladium ni Kagawad. Yung mami na lang tawag ko sa kanya kasi siyempre naman tawagin ko siyang pangalan niya. Siyempre mami na lang kasi medyo siyempre may edad na. So parang galang ko na rin siya. Actually inaaya ko siya dito para kunan ko siya ng video. Isama ko siya dito sa vlog ko. Ayaw niya, tinatawanan niya lang ako. Sabi ko pupunta ako doon sa bahay niya. So okay naman daw. So ito ka from di yung gumamela na puti yung dahon. Kapag summer masyadong magandang tingnan. Maputing-maputi yung dahon niya, tapos may konting bulaklak na kulay pula. So yun ang niya. Pag malayo, kitang-kita siya kasi maputi yung dahon niya. Tapos ito, medyo mayroon din siyang maliliit na sa baba. Mayroon mga anong tawag dito? Coleus. Ito parang ibang Coleus to Wala ako nito. Tapos ito, yung variety ng Coleus dito. Tapos mayroon konting sa Mother Earth intanglo sa ibaba. Ayun ka from dito sa sa likod ng bahay niya. Napakaraming halaman din dito. Ito yung pinakita ko dati na sabi ko Pelia. Kasi sinearch ko sa internet, ang pangalan niya ay Pelia. Parang parang something like that. Ito yung tinatawag nyo kasi is turtle vine na plant. So yung na-research ko, ganito rin yung dahon niya ay Pelia plants. Maganda siya sa hanging garden, maganda rin siya sa indoor kasi pag sa indoor, pag pinasok mo siya sa bahay, tumataas siya. Kung saan yung liwanag, sumusunod siya. Minsan nga akala ko hinawi yung halaman ko. Yung pala, kung saan yung liwanag na pumapasok sa bahay. Halimbawa, may ilaw sa taas, nakadiretso lang siya. Kung yung ilaw nasa right din yung niya, harap niya. Parang gano'n, sumusunod sa ilaw, parang santans, parang gano'n. Kung saan yung liwanag doon siya. Tapos dito, kaprom di, syempre yung marami pa rin siyang mga yung mga alocasia. So, maliliit pa siya. Ayan. May mga orchids din si Mami. Tapos yung yung wild begonia, mayroon din siya dito. Marami ako nito sa bahay yung wild begonia. Minsan nag-iiba yung dahon niya pag nainitan ganito. Itong dahon na ito. Pag naman, pag malilim siya, ganito yung kulay niya, kulay green. So yun.
Siyempre dito pa rin napakaraming halaman niya, yung Caladium White Christmas. Ito, tapos ito, may nakita ko dito sa tabing ilog, hindi ko kinuha kasi yung bulaklak lang yung nakikita ko. Yung dahon, hindi, walang dahon, bulaklak lang talaga. So, yun ang mga halaman dito ni Mami Kagawad. Ito, variety ng hibiscus or gumamela. Yan. Tapos yung doon may mga oregano. Siyempre dito sa gilid, may ibang ori din ng nung Coleus or Mayana. So marami siyang Mayana dito, mas marami pala siyang collection kaysa sa akin. Siyempre may konting design din dito na Crouton. Ayan. Dragon tail, meron din siya. Siyempre yung malunggay tawag namin dito kasi hindi namin alam ay malunggay na puti. Kasi yung sa akin, mayroon din ako nito na pula. So tawag ko dun malunggay na pula, tapos ito malunggay na puti. So meron na rin ako nito pero hindi pa siya lumalago. So ito yung Begonia Star. So binigay ko to kay Mami. Kasi humingi siya sa akin. Tapos tamang-tama nilireport ko yung sa ibang paso yung ko, Begonia Star. Nakita ko siya. Humingi na siya sa akin before, pero sabi niya hindi para tumutubo. Kaya binigyan ko ulit siya. Ito marami na siya. Ayan. Angel wing na Begonia. Meron din siyang ang ganda nito Meron na siyang talbos. Yung maliit. Ano tawag doon? Black velvet na alocasia. Wow, yung gusto kong magkaroon ng ganyan. Ngayon ang wala ako. Kasi ito yung purple heart. Ang bilis dumami nito. Yung kasi ganito, pinagkakainan naman ng uod. Kaya hindi ko naman siya mapigilan. Pero meron pa rin natira. So pinabayaan ko na lang sa gilid. Ito, ang dami niyang variety ng begonia. Ito naman ay backbone niya, tatawag nito, or centipede plant. Parang nakita ko sa mga nagko-comment, parang centipede or backbone. Tapos ito naman, binigay ko rin to sa kanya. So hindi ko alam kung anong pangalan nito. So alam ko binibenta siya dun sa sa plant market. So maraming ganyan dun. Pero siguro 150 yung isang maliit na may dahon. Tapos ito yung bagong halaman namin dito. So actually, water lily siya. Napakaganda niya, parang yung niya, yung parang white, parang alocasia yung dahon niya, yung rare alocasia na nakakuha sa bundok. Pero siya, water lily. So pang water talaga siya. Ang problema dito kapag siyempre pag yung tubig hindi nagagalaw. So siya ng lamok, prone siya ng lamok. Kasi yung tubig na i-stack sa niya. Na i-stack dun sa lalagyan niya. Hindi kasi siya gumagalaw. So kapag yung water hindi gumagalaw, yun talaga yung front ng mga lamok. So kapag dito naman sa taas, meron din siya ditong yung birdness fern, tapos may coral ferns dito sa sa baba. Tapos ito yung binigay ko rin to sa kanya. Buti yung sa binigay ko sa kanya, nabuhay siya. Hindi to parang variety siya ng enjoy plant, pero yung isang klase kasi maiba eh. So ito yung sa akin parang kasi ng bagyo yung halaman ko na ganito, kaya ang nangyari parang delikado baka mawala. Tapos ito yung syempre yung enjoy plant din. Enjoy plant. So galing din ito sa akin. So dumami na siya. Napakatagal niyang dumami. Pero yung sa akin kasi naglagay ako sa bao, pinamigay ko na. So sa kanya dumami na rin, maganda na rin siya. Ito yung mga anthurium sa ibaba. Kaprom di sa maliit na to na garden, napakaraming variety ng plants. Hindi ko na tinandaan kung gaano karami yung variety ng plants dito, pero napakadami at ang gaganda. Ito, binigyan din niya ako nito. Tapos syempre meron din siyang bougainvillea na puti. Ayan. So, sa kabuuan, ito yung halaman ni Mami Kagawad. Ayaw niyang magpakuha ng video sa akin. So, ayan, napakarami niyang caladium na iba-iba.
Siyempre dito, hindi ko pa napakita sa inyo. Meron din ditong mga iba't ibang variety ng plants. So, hindi ko nga mabilang kung ilang variety yung plants ni Mami dito. Pero pag nasa labas kasi hindi mo masyadong makita dahil mayroon siyang, bakod. So, nandito, parang yung typical na nasa province yung makikita mo dito. Yung, pag makita mo sa labas, napakaganda niya. Yung rose niya, ang daming bulaklak. Yung mga stylish din yung mga paso niya. Kasi nauso na rin dito yung mga ginagawang paso sa may tila tapos may cement. Ayan, napakarami niyang plants dito. Ay, ito pa pala yung maganda niyang bonsai dito, yung money plant. I think kapamilya siya ng parang rubber plant, pero ibang variety kasi ito. Yung rubber plant kasi malalaking dahon niya. So ito yung binonsai niya na money tree na yata, yung pang tawag dito kasi pang paswerte ito. Kasi pag something na bilog-bilog yung dahon, ang tawag nila is lucky plant. So parang din money tree, money plant, yung mga ferns, parang ganun din yung yung mga pang paswerte. So yung mga kapromdi. So, masaya ako kasi gusto ko yung setting ng halaman niya. Although hindi naman yung pagka-landscape yung niya, yung tinitingnan ko, yung pagka-setting niya kasi mahirap naman kasi i-landscape yung ganun kaliit. Pero magagawa naman ng paraan yung kung gugustuhin na i-landscape. Pero okay na yun kasi ang gaganda ng mga halaman niya. So, yung caladium napakadami tapos rare pa. Parang rare pa ba yun sa ganung kadami? Parang hindi. Pero okay lang kasi maganda siya. So, na-enjoy ko yung pagkukuha ng plant kasi yung karamihan doon ay kilala ko na. So, nasasabi ko yung pangalan, tapos yung mga variety ng plants, napakadami. Ayan di nakita nyo yung halaman ng aking kapitbahay, ng aming kagawad dito. So sana nagustuhan nyo at mayroon kayong nakuha ng idea, lalo na yung pilya plant. Napakaganda niya. Nilagay pala siya sa isang takip ng electric pan na nasira. So nilagyan niya ng konting lupa, tapos sa kanya itinanim yung pilya or yung turtle vine na tinatawag nyo. So sa akin kasi ang tawag ko doon pilya plant. So yan sana nagustuhan nyo at don't forget to subscribe sa my YouTube channel. At pakishare na rin po yung video para mapanood po ng iba. Marami pong salamat at mabalos.